Magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan, mga kailyan. What's up? Dito po na naman si Mang Ding. Ang gagawin po natin ngayon ay maggagawa po ng kilawing baka. Ito ang kanyang ingredients. Ito, meron na akong nahiwa-hiwang baka at saka yung po yung atay. Dito po, na hindi fresh ang baka dito, yung ibig sabihin bagong katay pero pinifreezer nila, pinapatay nila yung bakterya bago ibebenta. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas na pag kinatay sa kanila binebenta kaagad. Dito po hindi, pinapatay mo ng bakterya pagkatapos sa kanila ibebenta, pero fresh po na ilinalagay nila sa freezer. Ito na po yung atay. Hiwa-hiwain ko po. Andiyan yung ingredients niya. Ito yung sibuyas at saka lemon. Ito na po yung laman na hiwa-hiwa ko na. Okay, hiwa-hiwain ko muna po ito ng kasing nipis din ng ganon sa isa. Okay, see you later. Ito na po yung atay. Hiwa-hiwa na. At saka yung ito yung sibuyas, hiwa-hiwa na rin. Ang gagawin ko, pagsasamahin ko ito. Ayan. Pagsasamahin ko ito at saka ito. Ayan, simple lang mga kababayan. Pagsamahin mo lang, ganyan. Saka ilagay ito, sibuyas. Ayan. Ayan na mga kababayan, kukuha pala ako ng loya. Sandali. Ito na po kabayan yung loya at saka lemon na lagay ko na itong loya. Ayan. Magsama-samahin ko lang. Ayan. Napakasimple. Lutong Ilocano. Ang tawag nila dito, kilawin baka. Sa Ilocano is ata-ata. Ito, lagyan na natin ng lemon. Ayan. Ayan na po yung lemon. At saka ito po yung apdo. Lagyan natin ng konti rin mamaya. So, naka-frozen kaya kukuha ko ng konti. Ito na po mga kababayan. Halo-haloin ko na. Tapos lagyan natin ng asin. Paminta, durog. Saka yung papay. Ito na po yung papait mga kaibigan. Lagyan na natin lahat. Saka linalagyan ko ng konting ginisa.
Tikpan natin ng isa kung mayroon lasa. Kulang pa ng asin. Lalagyan ko ng konting sili. Saka natin ilalagay. Yung iba, ayaw nila ng yung ata-ata yung kilawin. Kaya magsiseparate ako para sa akin. Yan. Kasi ang ginagawa nila kabayan, i-ano nila, papainit nila ng konti sa kawali, yung baliktad na tinatawag. Sandali lang at ipiprepare ko yung gamit. Ang gagawin ko po, ilagay ko itong pinakasus niya. Yan. Pakuluin ko ng konti. Yan. Dahil kumulo na, ilagay ko na ito. Yan. Kasi yung iba ayaw nila ng ata-ata, kailangan ibaliktad mo. Pag kumulo na, ayos na ito.
Ito na po, naluto na ng kunti. Yan ang gusto nila. Imbaliktad ang tawag, imbaliktad. Kaya, papatayin po na natin. Ayan. Yan po, ganun lang. Kasimple ang gumawa ng dinakdakan. Sa muli natin pagkikita at salamat sa panonood. Sana mag-subscribe at share, comment, and press bell the button. Maraming salamat sa inyo mga kababayan at kailyan. Sana magustuhan nyo itong simpleng recipe ng Ilocano, imbaliktad sa ata-ata ang sabi na isang ata-ata. Maraming salamat sa inyo. Bye.